Nitong talent. Salam kami na mami, ito yung talent. ang sabi mo, ako lamang ang magkaibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? Alala ko ba yung bakaya? Kung gawin mo bukas Umpay. Kung kay Kevin ito na. Yung best friend ko. So, okay, yung best friend. Inaldaw ta ko mga katuwa. Sakit sa bayo. Walang kaya pag-ibig na inalay ko sa'yo. Ayaw ko na. Ayaw ko na Ay, baka may post yun. Kasbang kayo. Ayaw ko na. Thank you.